from the Department of Agriculture, Regional Field Office No. 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online. Magandang araw mga ka-Umasenso! Tara na't manood at makinig ng Umasenso sa pagsasaka at pangingisda. dito lang sa Umasenso Online. Ako po si Bettina Belen. At ako naman po si Annelyn Baleza mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Naway ligtas po ang lahat sa kabila ng kakalipas pa lamang na bagyong Paeng. Sa gitna ng pinsalang dulot ng natural na kalamidad na ito, makakaasa po kayo na katuwang ninyo ang kagawaran ng pagsasaka sa Bicol sa muling pagbangon. Sama-sama tayong magsimulang muli at magpatuloy sa ating misyon na siguruhing may sapat at ligtas na pagkain ang bawat pamilyang Bicolano. Hatid namin sa inyo ngayong umaga ang mga kwento at balita na tiyak na magbibigay sa inyo ng pag-asa, ideya at kaalaman upang patuloy na mapaunlad at mapasigla ang agrikultura sa Bicol. Gamit ang hashtag na Umasenso Online at hashtag Agribalita sa Bicol, i-like, i-heart at i-share po ninyo ang aming episode ngayong umaga. Binabati po namin ang aming mga live viewers worldwide. Napapanood po tayo ngayon sa aming official Facebook page at YouTube channel Department of Agriculture Bicol at Facebook account Agriculture Bicol. Magandang umaga rin po sa aming mga tagapakinig sa 87.5 FM DZCC at FMR University FM 94.3. Live rin po tayong napapanood sa Bicol Broadcasting System Facebook page 91.9 PBS FM. Muli niyo po kaming samahan ngayong umaga sa isa na namang umaasensong talakayang siksik, liglig at umaapaw sa impormasyon at kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. Congratulations to the Regional Agriculture and Fisheries Information Section, or RAFIS, for coming up with this online magazine show featuring DA Bicol's programs, policies, and updates on agriculture. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng Umasenso Online tuwing Lunes alas 10 ng umaga. Please also like and follow our social media page, Department of Agriculture Bicol. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Nagbabalik ang Umasenso Online. Mula sa pagiging karaniwang samahan ng mga empleyado, isa ang Camsur Multipurpose Cooperative sa mga magsasaka ng palay sa tuwing may ganitong kalamidad na kagaya ng mga bagyo ay ang mga rice processing centers na ipinagkaloob ng Department of Agriculture sa mga kwalipikado at aktibong kooperatiba katulad po nitong Camsur Multipurpose Cooperative. Magandang araw po sa mga nanonood sa Umasenso Online. Nandito po tayo ngayon sa Camsur Multipurpose Cooperative at makakapanayan po natin ang napakasipag at napakahusay na General Manager ng Camsur Multipurpose Cooperative, Miss Annelyn Panerio. Good morning. Magandang umaga din sa iyo, Ma'am Love, at sa mga nanonood po natin sa online. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ma'am Annie, parinig naman po ng konting kwento kung paano nagsimula yung Camsur Multipurpose Co-op at ano na po ang narating nito ngayon. Ma'am Love, ang Camsur Multipurpose Cooperative, ang pangalan nito ay Capitol Multipurpose Cooperative, registered in Cooperative Development Authority last May 26, year 2000. Nagsimula ito sa 42 incorporators lang. Sila ay nag-contribute ng tigwa 1,000 pesos. Kaya ang kanilang initial capital lang that time ay 42,000 lang. And then after 10 years, naisip ng aming kooperatiba na mas magandang buksan sa residents of Camarines Sur and Bicol Region. So hindi na to exclusive lang sa employees ng Provincial Capital of Camarines Sur, but to the residents of the Bicol Region. So we extended our membership at
Sa ngayon ay ito ay binubuo na ng 5,864 members at ang aming asset na sa ngayon is nasa 358 million of assets. And kami ay marami na rin mga offices and branches para mas mapalapit yung aming serbisyo sa aming mga members. Meron kami sa Calabanga branch, meron kaming Nabua branch, meron kaming Naga branch, at meron din kaming mga satellite offices para sa aming mga farmers. Meron po kami sa Taririk, Minalabak, at meron din po kami sa Ocampo, Camarines Sur. At meron pa rin po kaming mga outlets in different provinces of the Bicol region. So yan po yung aming cooperative. Nagsimula po pala ito sa mga empleyado lang ng Capitol. Pero paano po lumawak na naging na ninyong members yung mga farmers? Ayun, so napakagandang tanong yun, Ma'am Lab. Kasi noong 2010, nung nagbukas kami sa Camarines Sur, yung residents of Camarines Sur, meron kami mga pumasok na mga farmer members. Nakita din namin yung mga naibibigay na tulong ni Department of Agriculture. So tinake namin yon as an opportunity na makipagtulungan sa Department of Agriculture na nagpo-provide din ng magagandang serbisyo sa ating mga magsasaka. Kaya mas nilawakan namin ang aming serbisyo tulad ng syempre pagpapautang sa kanila, pagpo-provide ng mga farm inputs at the same time, at saka yung mga farm machinery services na galing din naman sa Department of Agriculture. Sa tulong ng DA, mas natulungan po namin yung aming mga magsasaka. Kaya marami na po ang aming member na magsasaka na inabot na po sa more than 2,000 farmer members. Saan po galing yung anong mga probinsya yung Bicol Region na din? Yes, tama yun, Ma'am Lab. Karamihan din, dahil nandito kami sa Camsur, Camarines Sur, ay mga taga Camarines Sur din. Meron din kami sa Albay, at meron din kami sa Camarines Norte, meron din kami sa Sorsogon, mga pakonti-konti lang, at meron din kami mga 2-3 from Masbate. Ang Camsur Multipurpose Cooperative ay isa sa mga fastest growing cooperatives in the Bicol region. Kaya hindi lamang sa Cooperative Development Authority ito ay rehistrado bilang Big Brother, kundi maging sa Department of Agriculture. Paano po kayo nagiging Big Brother dito sa mga small cooperatives? Kasi meron tayong 6 cooperative principles, and that is cooperation among cooperative na sinusunod din ng aming kooperatiba. In partnership with the Cooperative Development Authority, nagkakaroon din ng MOA signing with different small micro cooperatives para tulungan din sila ng kanilang pangangasiwa sa cooperative. So yung mga best practices ng cooperative, yun ay binabahagi namin doon. Ilan po yung Dahil meron din po tayong big brother, small brother relationship sa ating Department of Agriculture. Meron po kami nasa 23 adapted cooperative. Ito po yung project with Inspire and Lead program of livestock. So ito po ay ina-assist namin sila sa kanilang mga pangailangan, monitoring din, and yung best practices ng cooperative, sinishare din po namin sa kanila. At kung minsan may kulang po silang mga technical needs, nandoon palagi yung Camsur Cooperative. But hindi po talaga magagawa namin yan kung kami lang. Nandyan po palagi ang CDA at the same time ang Department of Agriculture. Siyempre, hindi naman yung mangyayari yan kung hindi kayo napakasipag ng Camsur po. Ano-ano naman po yung mga serbisyo na binibigay ninyo sa mga members maliban dun sa mga pagiging farm service provider? Naku, napakarami yun, Ma'am Lab. Unang-una, syempre, yung sa financial services, sila ay aming pinapautang. And then, yung farm inputs, nagpapautang din kami noon. At binibili din namin yung kanilang mga harvest para matulungan din namin sila sa kanilang tamang presyo. Meron din kaming canteen, catering, diner services. Meron din kaming Learning Site for Agriculture in partnership with ATI. At marami pa pong iba. Ito pong Kadiwa, napakarami po ninyong display ng mga agri-products. Galing po ba ito sa mga members? Ayun, tama yun, ma'am. Kasi kasali po yun sa aming serbisyo sa trading and marketing services na talagang tulungan ng aming mga members, lalo na nagpo-produce ng mga agri-products, yung mga processed products. Meron po dyan na dilis, meron po dyan na mga veggie chips, meron ding banana chips, meron din yung mga fresh products. And
aside from that, hindi lang yung produce ng aming mga members, pati yung produce din ng other institutions and cooperatives, associations. Tinutulungan namin. Kaya kami po ay partner din ng Department of Agriculture sa Kadiwa. So meron po kaming Kadiwa store, display store, at meron din kaming cold storage o kampo, at meron din po kaming reefer van. Isa po ang Camsur Multipurpose Cooperative sa mga nabigyan ng Rice Processing Center ng DA Bicol. Isa sa mga natanggap ng Camsur Multipurpose Coop itong 2 rice processing centers. Saan po ito located at ano po ang serbisyo nito sa ating mga magsasaka? Isang malaking pagpapasalamat ko na rin sa Department of Agriculture. Kami po ay nabigyan ng Rice Processing Center una sa Taririk, Pinalabak. So nandun po ang isang processing center with mechanical dryer din. Meron din kami doon 3 flatbed dryer. And then in 2017 and 18 ay nabigyan din kami ulit ng isa pang rice processing center located naman in Pinit, Ocampo. So meron dong rice mill at meron din isang mechanical dryer. Nagdagan pa rin kami ng isa pang warehouse. Bali, ang laking tulong nito dahil sa dumadami na rin ng mga farmer members namin at sa oras ng kanilang anihan. Lalo na kung tag-ulan. So nakaraang mga araw talaga ang lakas ng ulan. Hindi lang kasi yung rice processing center yung binigay ng Department of Agriculture. Meron din kaming transplanter. Meron din kaming 4W tractor at yung harvester. So na-harvest namin yan oras ng anihan. Then pinipick up ng aming mga truck, dinadala sa aming mga processing center at ito ay agad na binibilad or dinadry sa aming mga flatbed dryer at mechanical dryer. So napapanatiling mataas ang kalidad ng mga palay at na-deliver din namin na ito ay mini-mill sa aming rice mill at na-deliver din namin sa aming mga customers at mga members din. So ang laking tulong at naiiwasan yung damages at nabibigyan kaagad ng kaukulang serbisyo yung mga magsasaka. So hindi na sila mag-iisip, saan ko ba dadalhin to? So hindi na yung nagiging problema ng aming mga magsasaka kasi nandyan yung rice processing center na binigay ng Department of Agriculture. Marami kasi sa amin nagtatanong kung magkano daw yung pagpapadry at saka kahit pa hindi member pwede. Ayun, ma'am. Ang ating rice processing center ay bukas sa lahat ng magsasaka. Pero syempre, priority dito ay yung mga miyembro. Kaya dapat talaga magmiyembro sila sa Camsur Cooperative. So, ito ay 4,000 pesos only per batch. Sa isang batch, ito ay 8 to 12 hours. Ang kasya sa isang batch ay nasa 100 to 120 bags ng palay. So yan, kaya minsan sa isang araw nagdadalawang batch kami, lalo na pag ganitong tag-ulan at bagyo, para talagang maiwasan yung damage ng mga palay. Kahit nitong nakaraang, ay yung tapos na yung bagyo, nag-operate pa rin kayo? Yes, ma'am. Kahit yung tapos na yung bagyo, meron pa rin kasi mga farmers na nag-ani. Kasi may mga nahapla na palay. Siyempre, kailangan pa rin yung kaagad-agad na madry. So, hindi naman kasi all throughout pa rin yung init. So, kailangan pa rin yung ating facility. So, meron pa rin pong mga dumating na mga palay na nag-avail ng aming drying facilities. Napabalitaan ko, malaki din ang natutulong ng Camsur Coop sa pag-maintain ng magandang presyo ng palay. Bilang chairman ng RAPSI Committee on Rice Sector, Yes, ma'am. paano po yung ginagawa ng Camsur Coop? Dako, sa farmer kasi kailangan masigurado natin na talagang meron pa silang kita. Kasi yung kanila namang ginamit na pondo ay ang iba ay inutang naman. At syempre, yun yung budget nila sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. At oras ng anihan, isang responsibilidad ng cooperative ay masiguradong may kita yung farmer. So kapag ang presyo ng palay ay bumababa na, kami naman ay hindi bumababa sa 14 to 15 pesos. Kailangan hindi bumababa doon. Kung saan ang market na ay nasa 12, 11, 13, kami ay 14 to 15 pesos. Mas mataas. Yung wet yon. And then kapag naman ay, sa ngayon, dahil nakita namin na halos konti lang yung nagtanim, ito ay ang running price ay nasa 16 pesos or 15.50 naman, ay tinataasan pa namin ng 20 centavos bawat kilo, lalo na kung ito ay mga farmer members ng Camsur Multipurpose Cooperative. Kaya palaging may laman yung aming warehouse. Yung din ang aming guarantee sa Department of Agriculture na masiguradong nagagamit yung mga facilities. Kaya talaga ginagawa namin ng paraan na mas tangkilikin ng aming mga magsasaka yung ating facility sa pamamagitan ng pagbenta ng kanilang mga ani. At yun ay binibigay din namin ng kaukulang insentibo sa pamamagitan ng pag-offer ng mga mataas na presyo. At the same time, ang co-op naman kumikita kasi, Ma'am Love.
at the end of the year. Yung kita ng cooperative ay binabalik din namin sa aming mga magsasaka sa pamamagitan ng patronage refund. Paano mo naman na-influence yung ibang mga co-op na kagaya mo na ganun din ang presyong ibigay sa farmer? Ayun, ang ginagawa namin sa ibang mga cooperative ay binibili din namin sa kanila yung kanilang mga harvest. So, ini-encourage ko yung ibang mga maliliit na asosasyon na minsan po kayo walang kapasidad na bilhin yung kanilang mga ani. So, ini-encourage namin na bilhin yun sa pamagitan ng cooperative plus 20 centavos din ang mapupunta doon sa association para masanay din po yung mga magsasaka na ibenta sa kanilang mga asosasyon at mapalakas pa po ang kanilang grupo. So, yun din po yung aming tawag nito promise as Big Brother Cooperative. Wow, ang sarap naman maging Big Brother ang Kamsur Co-op. I'm sure marami nang na-encourage ngayon na mag-member. Bakit po ba talaga kailangan maging member ng isang co-op at isang individual farmer? So, mas maganda po na lahat ng mga farmers ay sumali sa cooperative. Mas mapapadami yung ating ani, mas mapapabilis ang pagbenta sa volume, competition din, magiging competitive tayo hindi lang sa local, pati rin po sa international. So, ang laking bagay doon. At the same time, nagkakaroon din ng kita kasi ito ay isang agribusiness din. Yan, napakasaya naman ang talakayan natin sa umagang ito. Maraming salamat po sa inyong oras. Ano na lang po yung mensahe pa ninyo? Maraming salamat po sa pagbigay niyo po ng suporta, asistensya, tulong sa aming kooperatiba. Sa tiwala din na kami din po ay makakatulong sa kapwa naming cooperative. Thank you very much po and looking forward po na mas marami pa po kaming matulungan sa pamamagitan din po ng Department of Agriculture at iba pang ahensya ng gobyerno. Magkaisa po tayong lahat kasi yun lang po ang paraan para mas lalo po tayong umunlad at maging masaya at masagana ang lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan at dami-dami talaga nating makukuhang tulong sa pag nag-miyembro tayo sa isang cooperative, lalo na yung Kamsur Multipurpose Cooperative. May bagyo man o wala, lagi nating maaasahan. Yun, tama yun, Ma'am Love. Kami po sa Kamsur Multipurpose Cooperative, sa tulong po din ng Department of Agriculture, ay tunay niyo pong maaasahan. Thank you very much, Ma'am Annie. God bless and advance Merry Christmas. Merry Christmas din, Ma'am Love. Thank you po. Thank you po sa inyo. Malaki ang epekto ng African Swine Fever o ASF sa industriya ng pagbababoyan sa buong mundo. May mga ulat ngayon tungkol sa paggamit ng mga bakuna kontra ASF na hindi pa napapatunayang mabisa o ligtas. Base sa mahalagang mensahe ng GFTADS, FAO at OIE, narito ang ilang paalala mula sa Bureau of Animal Industry. Wala pang bakuna laban sa ASF. Wala pang bakunang napatunayang mabisa at ligtas laban sa ASF. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati sa buong mundo. Pagrerehistro ng bakuna para sa kaligtasan ng industriya. Bago payagan ng gobyerno ang paggamit ng bakuna, dapat ay mapatunayan ng mga eksperto na ligtas at epektibo ito. Hindi rehistradong bakuna, mapanganib dahil sa mutation. Ang paggamit ng hindi rehistradong bakuna ay maaaring maging sanhi ng paglaganap ng panibagong strain ng ASF virus. Huwag magtiwala sa hindi rehistradong bakuna. Pabigat sa bulsa, dulot ay dusa. Pinapaalalahanan natin na maaaring may mga taong magsamantala at hikayatin ang ating mga farmers na bumili ng bakuna na peke at hindi epektibo. Biosecurity, ipatupad lagi. Dahil wala pang bakuna, biosecurity lamang ang pinakamahalagang hakbang upang mapigilan at masugpo ang ASF. Sa pamamagitan ng mga paalalang ito at sa pagtutulungan nating lahat, tayo ay may magagawa upang patuloy na maiwasan ang pagkalat at pagmutate ng ASF virus sa Pilipinas at buong mundo. Ito po ay paalala mula sa DA-BAI, GFTADS, FAO at OIE. Nagbabalik ang Umasenso Online para sa ating mga umaarangkadang balita.
Information Caravan kontra ASF umarangkada sa Camarines Norte. May ulat si William Lavapie. Mas pinaigting na ng ating pamahalaan ang kampanya laban sa African Swine Fever sa bansa. Sa Bicol, isinagawa ang information caravan sa 3 bayan sa probinsya ng Camarines Norte. Mahigit 100 magbababoy, mga opisyales ng barangay, municipal agriculture officer at agricultural extension workers ang nakilahok sa information caravan tungkol sa ASF na ginanap noong ika-18 hanggang ika-20 ng Oktubre ngayong taon sa bayan ng Daet, Talisay at Vinsons. Ayon kay Dr. Janice Garcia, Luzon Cluster Coordinator ng Bureau of Animal Industry National ASF Control and Prevention Program, malaking tulong sa pagsugpo ng ASF ang may kaalaman tungkol sa sakit na ito. Mga best practices na nagbuburbad, kung ano yung mga rules, yung mo, kasi ito po mga taga-barangay, kung kayo ng barangay council, yung mga barangay animal health workers natin, and doon sa mga hag-ranger. So siguro, dahil na po na locally declared na po kayo as ASF team, siguro you have to recall in again, siguro para pwede po kayo mag-sign ng exercise. Tinalakay din ang mga biosecurity measures at kung paano masiguro ang alagang hayop, lalo na ang baboy sa ilalim ng Philippine Crop Insurance Corporation. Binigyan din ni Dr. Edgar Madrid, Regional Technical Director for Research and Regulations ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Bicol, ang kahalagahan ng malakas na pagtutulungan ng pamahalaan at pribadong mga individual upang maiwasan o masugpo ang ASF sa ating bansa. Sana yung mga experience nitong video natin, tulungan natin ay yung mga barangay official, ay yung barangay law, tulungan natin kung paano yung mga dapat natin gawin. Meron tayo yung flyer on facts in heat, facts in take use. Tapos meron tayo yung frequently asked question flyer. Pwede natin siguro ibigay natin sa ating mga research. Hybrid yellow corn varieties at production technologies for wet season, tampok sa Corn Derby Harvest Festival sa Camarines Sur. Narito si Annelid Baleza para sa detalye. 11 hybrid yellow corn varieties na kayang umani ng 5 hanggang higit sa 11 tonelada bawat ektarya ng mais sa panahon ng tag-ulan o wet season ang itinampok ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Bicol sa isinagawang Yellow Corn Production Technology and Harvest Festival for Wet Season noong ika-18 ng Oktubre ngayong taon. Ayon kay Regional Rice and Corn Coordinator Earl Vincent Vegas, layunin ng nabanggit na aktibidad na personal na maipakita sa mga magsasaka ng mais ang iba't ibang hybrid yellow corn varieties at makabagong production technologies. Ito pong ginagawa natin ngayon is just the second Corn Derby in Bicol Region. Ito naman po ay specific dahil this is for the wet season. So kung malalaman ninyo, ito ay dalawang magkaibang season o panahon na may iba-ibang factors na kinukonsider in terms of corn production. So ngayon, gusto din naman natin i-showcase ano-ano ba yung mga iba-ibang corn varieties na magta-thrive o magsusurvive at suitable dito sa atin sa Bicol sa panahon ng tag-ulan o wet season. Bahagi ng isinagawang Yellow Corn Production Technology and Harvest Festival for Wet Season, ang field tour kung saan nilibot ng mga magsasaka, agricultural extension workers at corn coordinators ang 6 na ektarya na demonstration project site na pag-aari ng farmer cooperator na si Eusebio Cagimbal. Dito sa 6 na ektaryang corn farm area sa Barangay Santa Cruz, Bombon, Camarines Sur, makikita ang Yellow Corn Production Techno Demo Area ng Kagawaran ng Pagsasaka, katuwang ang 6 na seed companies. Kabilang sa mga seed companies na lumahok sa Yellow Corn Production Technology and Harvest Festival for Wet Season, ang Bioseed Research Philippines Incorporated, Bayer Crop Science Incorporated, Asian Hybrid Seed Technologies Incorporated, Cortiva Agri-Science Philippines Incorporated, Syngenta Philippines Incorporated, at Advanta Seeds. Bawat isa sa kanila ay binigyan ng tigi-isang seed derby area, habang 1 ektarya naman ang inilaan para sa kanilang Techno Demo Showcase Area. Humigit kumulang 100 magsasaka ng mais ang dumalo sa Corn Derby Harvest Festival, kasama ang ilang kinatawan ng 18 mga lokal na pamahalaan sa Camarines Sur at Albay.
Isa sa kanila si Genaro Tamon Jr., isang hybrid corn farmer mula sa barangay Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Sa aming mga farmer sa corn, malaking tulong itong mga kagaya nito ng mga techno-demo sa corn. Kasi na-update namin yung magandang mga fertilizer, magandang seeds, kung ano ang pinaka-shielding na corn. Pagtanim namin uli, yan gagamitin namin. Hinikayat din niya ang kanyang mga kapwa magsasaka na dumalo sa mga techno-demo na isinasagawa ng kagawaran. Sa mga farmer namin na gustong makita itong mga techno-demo, in-encourage namin silang pumunta dito. Kung maimbitahan sila na pumunta dito sa mga techno-demo, huwag kayong mag-atibili, mag-atin kayo para makita nyo naman yung kagandahan nitong mga techno-demo. Nagpaabot rin ng kanilang mensahe sina DA Bicol Regional Technical Director for Operations Luz Marcelino at Central Bicol Experiment Station Superintendent Arlene Diasis. I would like to recommend na ini po ay i-repeat because we can only say safe na ining datang ining nakuha conclusive if we have tried it during the wet season and during the dry season. This is a very good avenue and strategy wherein we can evaluate through the farmers' participation. Ipinakita rin ng kagawaran ang ilang mga makabagong kagamitan at makinang pangsaka tulad ng drone sprayer at hammer mill na isinusulong din ng ahensya upang higit na mapataas at mapabilis ang produksyon ng mais. Hinikayat din ni Vegas ang mga magsasaka ng mais na suportahan ang Farm and Fisheries Consolidation and Clustering o F2C2 program upang mabigyan sila ng prioridad sa pamimigay ng DA Bicol ng mga nasabing ekipahe. Layunin ng Corn Derby Harvest Festival ng kagawaran ng pagsasaka na isulong ang farmer's preference sa pagpili ng mainam na corn seed variety at production technology upang mapataas ang produksyon at kita ng mga magsasaka ng mais sa rehiyon. Ako si Angeline Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. Ilagay ang kanang kamao sa kaliwang dibdib at sabay-sabay nating bigkasin ang Be Responsible Pledge. Bilang isang mamayang Pilipino, abakada ng Be Responsible ay isa sa puso at susundin ko. Adlay, mais, saba at iba pa ay yahalo ko sa kanin. Ba, brown rice ay aking kakainin. Kain na hindi ko sasayang. Dapat bigas ng Pilipinas ang aking bilhin. Aking isa sa puso ang panatang ito nang mapabuti ang ating kalusugan. Magsasaka natin ay masuportahan at makatulong na maging sapat ang bigas ng Pilipinas. Susundin ko ang abakada na ito dahil malaki ang magagawa ko para sa bansa at magsasakang Pilipino. Sa bawat ng bigas o kanin na aking matitipid ay may DA Bicol namigay ng 10.5 milyong halaga ng mga makinaryang pangsaka para sa mga magsasaka ng palay at mais sa Camarines Sur. May ulat si Emil Pasumbal. DA Bicol namigay ng 10.5 milyong halaga ng mga makinaryang pangsaka para sa mga magsasaka ng palay at mais sa Camarines Sur. Ang Rice at Corn Program ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Bicol ay namahagi ng makinaryang pangsaka sa mga magsasaka ng palay at mais sa probinsya ng Camarines Sur noong ika-10 ng Oktubre ngayong taon. Pinangunahan ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel P. Tornilla kasama sina Field Operations Division Chief Dr. Mary Grace Rodriguez, Regional Agricultural Engineering Division OSC Chief Engineer Gilbert Salcedo at mga kinatawan mula sa Rice at Corn Program ang pamamahagi ng iba't ibang makinarya na nagkakahalaga ng aabot sa higit 10 milyong piso, kabilang sa mga asosasyon o kooperatiba na nakatanggap ng tig-iisang unit ng pump and engine set for pump irrigation system from open source o PISOS na nagkakahalaga ng higit 100,000 piso, ang Patag Biyong Kagumpis Irrigator Association Incorporated at Kamagong San Vicente Farmers Irrigation Association mula sa Kabusaw, Tamban Farmers Association mula sa Minalabak, Santa Cruz Pamukid Kagbunga Creek Farmers Irrigation Association Incorporated mula sa San Fernando, Pamplona Farmers Cooperative mula sa Pamplona, Kagdaga Farmers Association mula sa Ocampo, Bagong Sirang Pili Camarines Sur Irrigation Association mula sa Pili at Malibtong Farmers Association
mula sa tinambak. Samantala, ang St. Peter and Paul Farm Workers Association mula sa San Fernando, Uswag San Ramon Farmers Association at Pamplona Retirees Farmers and Small Water Irrigation Systems Association Incorporated mula sa Pamplona at Lologon Communal Farmers Irrigators Association Incorporated mula sa Buhi ay tumanggap naman ng pump and engine set for shallow tube well or STW mula sa bayan ng Gayinsa, Bagong Sirang Farmers Association mula sa Siruma, Beberon Farmers Association at Tagbangan Farmers Association mula sa San Fernando ay nabigyan rin ng tig-iisang unit ng rice thresher na nagkakalaga ng higit 74,000 piso bawat isa mula sa rice program. Ang Tribal Farmers Workers Association na mula sa bayan ng Sangay ay nakatanggap ng isang unit ng corn meal na nagkakalaga ng humigit kumulang na 500,000 piso at isang unit ng corn sheller na nagkakalaga ng aabot sa 200,000 piso. Isang unit naman ng 4-wheel drive tractor na nagkakalaga ng higit 300,000 piso ang natanggap ng Buhi Diversified Agrarian Beneficiaries Cooperative mula sa Buhi. Ang Kilumaon Integrated Farmers Association mula sa Sangay naman ay nabigyan rin ng isang unit ng hauling truck na nagkakahalaga ng abot sa 200,000 piso. Ang mga nabanggit na makinarya ay pinondohan ng corn program. PRDP Bicol nagsagawa ng Interagency Convergence Meeting ukol sa mga prioridad na produkto sa Catanduanes. Narito si Annelyn Baleza para sa detalye. Upang tukuyin ang mga investments ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga prioridad na produkto ng Catanduanes, nagsagawa ang Philippine Rural Development Project Bicol ng Interagency Convergence Meeting sa Virac noong 19 ng Oktubre ngayong taon. Kabilang sa mga prioridad na produkto sa Catanduanes ang abaka, mangrove crab, native chicken at swine. Dinaluhan ito ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang na ang Catanduanes Hilly Upland Development Station o CHUDS ng Kagawaran ng Pagsasaka, Department of Science and Technology, Department of Environment and Natural Resources, Department of Social and Industry. Naroon rin ang mga opisyal at tauhan ng Department of Agrarian Reform, Department of Labor and Employment, Catanduanes State University, Provincial Veterinary Services, Provincial Fisheries Office at Office of the Provincial Agriculturist. Tinalakay sa nabanggit na pagpupulong ang iba't ibang mga programa at proyektong naipatupad, serbisyong naihatid, pati na rin ang kaukulang pondo na naibigay ng bawat ahensya, lokal na gobyerno, non-government organizations, civil society organizations at pribadong individual upang mapaunlad ang 4 na priority commodities ng probinsya. Ayon kay DA Bicol Local and National Levels Planning o I-Plan Component Head Aloha Gigi Banyaria, mahalaga ang ambag ng bawat ahensya sa pagpapatupad ng Provincial Commodity Investment Plan o PCIP sa probinsya. One of the indicators, performance indicators na tinitingnan po ng World Bank Mission kung ano naman po ang nagawa natin sa I-Plan component ay yung mga investment ng mga partners natin, not only sa ng DA, sa LGUs, including mga FCAs, Farmers Cooperatives, Associations, including non-government organizations, etc. Kasi di po ba, VCA from Value Chain Analysis, pumasok tayo sa Provincial Commodity Investment Plan, a 3-year rolling plan na kung saan nakasaad anong mga intervention ang kinakailangan ng industry para po ito ay umusad o lalo ma-develop or lalo makatulong sa ating mga farmers or fisher folk. Inilahad din niya na noong ika-30 ng Setyembre ngayong taon, ikalawa ang rehiyon Bicol sa may pinakamataas na non-PRDP leverage resources sa buong bansa. Dumalo rin sa nasabing pagpupulong si Catanduanes Provincial Agriculturist Nelia Teves na personal na nagpasalamat sa mga ahensyang kabalikat ng lokal na pamahalaan sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura sa isla. Kung dahil hindi nangyari, dahil ka na alaman sa ibang mga accomplishments, mga contributions ng different agencies. Batay sa datos ng PRDP I-Plan, higit sa 8 bilyong pisong halaga na ng mga programa at proyekto ang naipatupad ng iba't ibang value chain enablers at funding institutions noong 3rd quarter ng taong ito. Maaari pa itong madagdagan batay sa magiging resulta ng data consolidation at encoding na kasalukuyang ginagawa ngayon ng PRDP I-Plan, katuwang ang Provincial Project Management Implementation Unit ng probinsya. Ako si Annelyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. Atin po ang ating mga Umaarangkadang Balita.
dapat gawin bilang paghahanda kung sakaling sumabog ang bulkan. Maghanda ng mga supply kit tulad ng flashlight, whistle, tubig, sapat na pagkain, face mask, blankets, sturdy shoes, damit o jacket, power bank, radyo at ekstrang baterya, pera, tools tulad ng wrench, pliers and screwdriver, can opener, maps, cellphone and charger, duct tape, and waterproof containers. Huwag din kakalimutan ang first aid kit na naglalaman ng gloves, soap, antibiotics, bandages, at mga gamot. Alamin kung saan ang pinakamalapit na evacuation center. Makinig at sumunod sa mga panukala ng mga kinauukulan. Para sa mga alagang hayop, dalhin ang mga alagang hayop sa livestock evacuation center. Magpasiguro ng pagkain, cut and curry o silage at malinis na tubig. Mag-administer ng mga vitamins at antibiotics upang makaiwas sa sakit at stress. Magsagawa ng inventaryo ng mga alagang hayop bago sumabog ang bulkan. Para sa mga tanim, anihin na ang mga dapat anihin upang maiwasan ang pagkalugi ng palay, mais at mga gulay. Makipag-ugnayan sa municipal agriculturist hinggil sa posibleng kakailanganin sa mga taniman. Magpasigurong magparehistro sa Philippine Crops Insurance Corporation sa mga bago pa lamang na tanim. Palaging makinig sa radyo or sa TV para sa mga updates. Nagbabalik ang Umasenso Online. At dyan po nagtatapos ang ating umaasensong talakayan sa araw na ito. Sa ngalan ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla at Rafis Chief Lovelia Gorin, muli po kaming nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Magkita-kita po tayong muli sa Lunes, alas 10 ng umaga. Mapapanood niyo po ang replay ng Umasenso Online sa Department of Agriculture Bicol Facebook page at YouTube channel at Agriculture Bicol Facebook account. Mapapanood niyo rin po ang Umasenso Online sa Bicol Broadcasting System Facebook page 91.9 BBS-FM. Mapapakinggan niyo rin po kami sa Broadcast Center ng Camarines Sur Polytechnic Colleges 87.5 FM DZCC at FMR University FM 94.3. Gamit ang hashtag na Umasenso Online at hashtag Agribalita sa Bicol, i-like, i-heart at i-share niyo po ang aming episode ngayong umaga. Ipaabot niyo rin po sa amin ang inyong mga feedback, mungkahi at mga tanong tungkol sa episode namin ngayong araw. Mag-comment o magpadala lamang po kayo ng mensahe sa aming Facebook page at Facebook account. Sama-sama tayong matuto, makibahagi at umasenso sa agrikultura. Dito lang sa Umasenso Online. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito magmumula ang tunay na paglilingkod sa